What's up ka-adventure? Nandito po ako, naglalako po ako ng tuyo. Ito po. Ito po. Galing po ako doon sa kabilang bayan. Ito po. Meron pang mga tuyo ko po, hindi pa po na uubos. Sa ngayon, nag-relax po ako kasi mainit po, at saka ngayon nandito po ang ibang naglalako po yung kanila, yung mga isda ang nilalako nila. Po kami sa lungsod ng San Miguel, Bohol, dito sa Barangay Mahayag. Ito po ang mga travelers po ng mga isda. Ito po, kaway sir, kaway. Okay. Ito po kami, ito po sila ang grupo ng naglalako ng isda. Ito po si sir. Sino pangalan mo sir? Ng Justin Memribe. Meron pang laman ang isda mo sir? Meron. Pakikon sir. Tingnan natin yung mga isda nila sa adventure. Ito po. Ito po. Anong pangalan to sir? Mangko. Ito po yung mangko sa Bisaya po, ka-adventure, mangko. Sa pikas, sa banda sir, ano yung pangalan sir? Ito po yung budloy. Budloy. Yung budloy burot. yung sa Bisaya po, ito po yung burot, ito po. Ito po. Ito po sila lahat po dito yung naglalako ng isda. Ito po si sir. Ito po. Sa iyo to sir. Ito po, tingnan na po natin lahat. Dito po nag-relax po sila dito. Yung naglalako ng isda. Meron pa sa iyo sir? Wala, tulingan na sana eh. Ito po yung ito po. Ito po ka-adventure yung tulingan. Meron pang yung tulingan, yung mangko sa Bisaya, mangko. Okay po. Yun, katulad din sa kanila. Okay po, yung budloy sa Bisaya, burot. Burot po. Burot po ka-adventure. Sino pangalan mo sir? Sino pangalan mo? Ernesto. Ito po si Sir Ernesto. Nandito po, ito po lahat yung mga kasamahan ng naglalako ng isda. Ito po, nakikita-kita kami dito sa Barangay Mahayag, San Miguel, Bohol. Ito po, kasi nag-relax. Ito sir, sino to? Tingnan dong, tingnan. Okay. Ito po. Sa'yo to sir, sa'yo to. Meron pa? Pero konti na lang. Ka-adventure. Kay sir, meron pa pero konti na lang. Ito po, tingnan po. Burot na yung burot ka-adventure, yung budloy, yung burot sa Bisaya, ito po. Ito po, okay po. Dito po yung budloy, yung burot, ito po. Sino pangalan mo sir? Sanchez James. James Sanchez. Ito si Sir James, may pamilya na po? Oo. Ilang anak? Wala pa. May asawa? Isa lang. Isa lang po. Joke lang sir, joke lang. Walang asawa, walang anak po. May asawa, walang anak. Okay. Ilang taon ka na nagtitinda ng isda sir? 2 months. 2 months na si Sir James. Hello ka-adventure, 2 months na si Sir James naglalako ng isda. Pero okay lang ang income sir sa isda, okay lang? Okay lang po. Malapit nang naubos ang kanyang isda, yung sa Bisaya, yung burot. Okay, taga saan ka sir? Taga Nueva Granada. Doon sa Danau? Hindi, si sir, sa Buena Granada, doon sa Buena Vista. Dito sila sa Mahayag, San Miguel, Bohol. Nagtapok-tapok, ito po, nagtapok-tapok po kami sa Bisaya, tapok-tapok po. Kasi nag-relax, yung iba natutulog doon, nag-relax kasi mainit ang panahon. At saka may ginagawa dito sir, kasi mag-iihaw daw dito ng isda sa Bisaya, magsugba sa ito po. Kila sir, naubos na mo sa isda mo? Ubos na, ubos. Patingin sa isda mo sir, bi?
Ito po kay sir na isda po, ka-adventure. Tingnan po natin yung ito po. Yung burot, ito masarap to, ka-adventure. Sa Bisaya, ano pa sa Tagalog, ano pa naman sir? Galunggong. Sa Tagalog po ang pangalan po nito, galunggong. Ito po. Mahal po to sa Maynila, dito po sa Bohol, dito po sa amin, dito sa Bisaya, tag 200 sir? Yes. 200 per kilo lang po itong galunggong na to. Yung burot, yung sa Bisaya burot, budloy po, budloy ka-adventure. Sino pangalan sir? Sino pangalan? Jack. Sinisiro. Si Sir Jack, ilang taon ka na nagtitinda ng isda sir? Mag 2 years na. 2 years na si sir naglalako ng isda po. May asawa? Wala. Ulit tao? Oh, ulit. Si sir po, single po si sir. Walang pamilya. Pero ngayon, anong ginagawa sir? Pag may income ka, tinutulungan mo pang pamilya mo? Oh, tinutulungan ko. Tinutulungan niya ang pamilya niya, yung papa, mama niya. Ito po yung ginagamit niyang motor. Ito po si sir. Taga saan po kayo sir? Lusong, Buena Vista. Bukol. Lusong. Yung lubang. Ano yun? Silingan barangay. Kapitbahay lang. Kapit. Kasi bit lang yun sa Bisaya po, ka-adventure. Okay po mga ka-adventure, what's up po? Don't forget to click the notification bell and subscribe para maka-follow kayo sa mga video ko. Renato Adventurer po, don't forget po. Ito po kami, ito po yung dinadala ko yung pinanda ko, naglalako ko ng tuyo po, ka-adventure. Kaya ako dito nag-relax kasi mainit ang panahon. Kaya ngayon dito po ako, ito nakikita ko sila po dito po. Lahat ng naglalako ng isda dito po Bisaya po, magtapok-tapok sa Bisaya. Ipon-ipon po, ipon-ipon sa Tagalog. Okay po, makita natin. Kaway po mga katrupa. Akong ka-adventure. Ito po sa kanila isda, sa akin tuyo. Ang isda po, ang gagawin para hindi siya masisira, para hindi siya dubok po sa Bisaya, lalagyan siya ng ice. Patingin sir ng ice. Yung ice ng isda, patingin. Lalagyan po yan ng ice. Sa Tagalog po, yelo po sa Tagalog. Yelo nga sa Bisaya, ice. Ito po, lalagyan po to ng isda ng ice, ng yelo, para hindi siya kalansa po, hindi po siya sa Bisaya madubok po. Ito po, makita natin. Wow! Okay po, ito po si sir. Siya po ang pahinante dito po sa kaniyang kaibigan o kapatid. Kaibigan at kaibigan lang po. Magkano sahod mo ilang araw? Isang araw? Sahod, ang sweldo. Sa iyo to, doon. Ito po, tingnan natin. Ito po ka-adventure. Pero gamay na lang. Ito po, sa kaniya po yun. Ito, sa kaniya po to. Pero ito na po. Siya po ang maliit na lang, konti na lang yung amazing. Ito po. Konti na lang yung isda niya. Kasi sino pangalan mo sir? Rimar. Pakaldo. Taga saan po kayo? Taga Buena Vista po si sir. Single pa po? Single. Ang ginagawa mo, tinutulungan mo yung pamilya mo. Si sir Saldo? Si sir Rimar tumutulong sa kanyang magulang. Ito po, nagbibenta siya ng isda. Kahit hindi pa siya nagkapamilya, tinutulungan niyang magulang niya para makatulong po siya. Ito po, maliit na lang, konti na lang yung isda niya. Ito po kami ka-adventure. Ito po ngayon, maglalunch po yung mga kasamahan dito, yung sa naglalako ng isda. Ito po, kukuha si sir ng isda at saka iihawin po doon. Ito po si sir, nag-prepare na po para sa iihawin na isda. Ito po yung kuan. May dala kayong kuan sir? May dala kayong kanin? Hindi pa siya nakadala ng kanin. Bibili lang pagkatapos nitong mag-ihaw dito ng isda po. Ito po.
Ito po, ka-adventure, mag-iihaw na po ng isda. Ito po. Ito po, nag-ipon-ipon lahat po dito ng naglalako ng isda. Naghanap buhay po sila. Kasama ko po, naglalako po ako ng tuyo. Ito po si Sir, mag-iihaw na ng isda. Ito po, may pinipir na po yung para dito iihaw yung isda. Sa Bisaya po, sugba. Sa Bisaya, ito po yung baga para isugba yung isda. Dito po sa Tagalog, iihaw ng isda po. Ito po, may dumating po na may ibang kasamahan nila po dito po. Nag-iipon po kami dito. Ito po kasama nila. Pag ito po tanghali na, lahat po maglalako ng isda. Ito po may parating na po. Ito po Ito po pakita natin. Makita natin yung na dumating ngayon. Dito po lang sila dito kasi maganda po ditong presko po yung simoy ng hangin. Malamig po dito. Kaya dito mag-relax yung mga naglalako ng tuyo. Ito po si Sir. Kita po natin ka-picture. Inihaw na po yung isda ni Sir. Ito po. At pagkatapos nito po, kakain na po sila. At nito po, lahat po. Okay po ka-adventure. Yung mga nag-ipon-ipon na naglalako ng isda at saka doon yung sa akin yung tuyo. Ito lang kasamahan lang kasi yung isda pag hindi na binta lahat, gagawin itong tuyo. O ako lang ang magtitinda ng tuyo. Sila yung isda. Okay? Okay ka-adventure, what's up ka-adventure? Sana nagustuhan nyo yung video ko. Don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer and click the notification bell. God bless po. Thank you po. God bless. Kaway.